Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa manaya na subat na kanok masuk darastan sa ula kuliah. Kung kita na ko pamagusaya si kung mabibiling. Usayan ko akida manunumpang si ko darastan. Kita no matataman sa giyong ko wakatiru ang kita bahwa kadalika yajibu ala atba'il madahib an yaruddu aqwala a'immatihim ilal kitab was sunnah fama wafaqahuma akhadhu bihi wama khalafahuma radduhu duna ta'assubin aw tahayyuz. Itu atigyan ni miya wajib o mga tao muunot hiuunot si kung mga madahib apakandud ni ranso katero o mga imamiran o kitab wala ususunnaw rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa makaayon ng Quran ang susunna na ayran kuan nasukman so yun makayon ka masusupakyan so kitab wala o di na susunnaw rasulullah na diran kuan sa diran mali nagiran na mga mutaasim ay ipangunguliran so katero imamiran apya pa nasupakayan so Quran ang susunna kailangan na ayatan o titu-titu madhab agu kapita naso kitab Allah agu susunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agito bulaboron natigyan wala siyama fi umuril aqidah bulaboron siko mga masail mga kukuman siko al aqidah naron mapapadala maka hindi ka pa kayo mga kapiti so bibida kapita ay sabapian naging ay ayaman yan na kibabatong sa dunia na upo nga maribat di ka ayaman yan na si maka matagusi ko tituon tol na baga pa kayo rumibansa ka nakagidi ka pa kay na sika ko untol nakapita na ato na imituan sa untol nakapita nagyang ko to akatiro ang Nabi sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum syai'ain in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitaballah wa sunnati minibaga kakan wa tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua syai o kapten niya na dua syai na di ka nibin manibig sa dayon sa day dinan sa kitab wala Al-Quran ang susunna karon as-sunnah an-nabawiyya as-sunnah an-nabawiyya ito kanaba sa ramya kapito isa ko mga imam sara kapiti Shafi'i kapiti Hanafi kapiti Maliki kapiti Hanbali na tiga ay po tani nabay ni kiribat sa mga imam adiyat sa mga imam nakanaba silang mga masum aba silang sinyak po karibatan na puna ka di ayat hindi na so tito maligalan po kita mo lang susunod ka sultan kapiti manimilig sa kapito balaboro na sa mga imam nakagya ko namin mapasadiran sumurat sa mga madhabiran na inisumpatiran ng saurian maanaw katiruiran agi sindadan asabta kan ko kumano Allah na ugay na ubuan na tigu isakiran kapitakan ayamaan yan na masusupak yan so Quran o di na sunaw nabi nalabad ni watigyan so kapitakan na ayun yung kapati na so matadalam sa Quran o di na sunna kagito watigyan ni madhabakan yung isa na iran na ito kakalkiran o mayroon maputos o dusa o mga tao pangunot kiran agib sa giyan nga madhabiran na masusurang yan sa Quran o di na sunna nasang ila iran na ito sa ubabadin makasilay-siran o di na mabibigiran na sa ataw-butaw na ini suratiran mo ito sa mga kitabiran ka antan o katutukawi kanabiran kibabiyay kita suben si ko ayamanan yan na madhabiran
Ya kaysa na Harun Rasid. Nasa mo sa Madina. Nakapapantagan so al-Imam Malik ro imam sa Madina. Akong tu sa imam mo dar adin surat. At iguda to baluminta so muwatta, yung tamuwatta na kita mo to Imam Malik. Ayatan no ingulalan na siko kapagintaw. Ang nakita ka muwatta na ti Imam Malik di ako pagin. Ati ganyan ayun. O ba aya mabaluya kitab petulungan ko masa udah to naso kitab yan na al-muwatta. Ano kiyan? O ba makadadag na gina ni paman napapumimikiran tanong mga bangsa ko amata na giyan kaya kita asubun ko madhab o imam na pinakalalapin ligro ay buhat dapat na ipagindod si Quran ako susunda sa madhabiran na umakayo no nakuan na di makayo na di kuan agi mo ta paman pisyutimanan ayaman yan na mga masala si kukumanwag daw subhanahu wa ta'ala. Di mga bangsa wag nga kukumanwag na yakan na kala ko ba di ka pang nakunay. Kagi nga na nakukuman, nakuha na. Ayamanan yan na tawkifi. Si pagili ako Quran ako susunna, ako sabuto ng mga salafus saleh, mga sahaba. Ako so ayamanan yan na kinigulalan no Rasulullah sumasok ba yan hindi ko kuma nabayaman yan na maliw tanong sa gimot wa tinigilan mialoy asakon sa dimunot sa mutuwa Quran ag hadith na ang yason sa mga imam. Kung bagiran makaunot, agi dito ba miya, doy tanwa kaya kapitiran ako ang gusto na. Upung nakakunti asuban, pangungulon, so imam ka, nasiga po asod di ko katuruan na, Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadu ahbarahum warhubanahum arbaban min dunillah. Kaya manaw to, na dinuiran, so mga pariran, ako sa mga panditairan, ang mga pumanimban, asal ako wala. Ako sa Isa bin Maryam, napado pa na sinibera. So kung sa mga Kristiyan, ang tamasaw nabi, natigiran na, kan naman ba may simbol sa mga pariyan eh? Kan ba may sirang pumanimba? Na ino may sirang pamanakuan? Kasimba, kan ba may sirang simba? Natigun Rasulullah SAW. Badi sa mga pariyo. Naso hiyalalian rakano. Hiyalaliran rakano. Hiyaram wala. Ay nunutan yung siran. O di na hiyaramiran. So hiyalal wala. Na ini siran inunutan. Natigil na way. Natigil na yun. Tigap kisibla yung siran. Ayaman na naupun nga halala so haram. Ada asiko kita buwala. Nasadya pugunutar ka na kisimba kanyan na miya datar ka o pama na rinimbang swalla nasa tawa rimbang niyan swalla na kaya pag dunya ko larakan yan na ginan ayaman na di ko pa kayo bang unuto si mama ka agib sa giyan ngayon madhabyan na masusumbang yan sa Quran o di na sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginan Yung ito katirap sa kita ba, faman khalafa ma amara Allah bihi wa rasuluh sallallahu bi an hakama bainan nas bighairi ma anzalallah aw talaba dhalika itba'an lima yahwahu wa yuriduhu faqad khala'a ribqatal islam wal imana min unukihi. Sa din sa supakan niyan sunganin sugun wallah Abu Rasulullah SAW sa mangukom. Si kung dulu-dulu na ng mga manusia, sa salakaw ko, initurun wala, o di na ayad niya ni pelulubaan, na andaman na ayan yan kakuda-kudaan, na subaya ginawa niyan, aguso mapipili yan na say, apiapan masusupak yan. So kukuman wala, aguso Rasulullah na sabi sa benar, amya po kasyan. So, Islam,
So parate si ko ligyan aya manag na kiyan doon yan sa Islam na yamiya sulot yan na so kakakapiri humuli kung mapasang mga bangsa ko o basutaw na aya man yan na kisupakihan aging ko to ako kumanwal na api ako man naging mo taw na dinitiro na mu'min wa in za'ima annahu mu'min nami ka din kuwaga ma amay kaya nga mapili na sok na ba ko kuman wala ginan mga gugudan sa giyang kayakwan makapantag sa hukuman na si ko hukumano Allahu subhanahu wa ta'ala kakagiupon ka di aya hukuman nasa hukuman wala namin itamang ka di mo to akatir wala alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا sa Suratul Nisa ayat ay 60 mga damaylay so sirang oto adilan di pagandisan amata na sirang ko na piaratiran so nganin initurun ka hey Muhammad da makapupong ko Allah nagusunganin ay niturong kumiyangaw na ka mga nabi yuridun ay yatahakamu ila tagut aya ka ba yaran nasisiran hukum ko mga tagut aya malag na surangaw hukuman wala waqad umiru ay yakfuru bi aw bedi sabun sabenar ay nisugukiran adilan to diri maangot ako kumanong mga tagut wa yuridu syaitan ay yudillahum dalalan ba'ida aya kabaya o syaitan nagiya kadadagan niyang kiran sa kadadagan amya kawatawatan jadi mana tu ang utama mana kadidili kadu ubaso kanaba ko kuman wala na ayang mapili ayang ka ikukom si ko mga tawa ayang manyan na patot so ka ko kakiran na dengakiran ko kum so ko kuman wala o di na ini ko kum kakiran so ko kuman wala na di lang kabay o kiran ni ko kum kasana ka pipigan niran na ko kuman ay kiran na isad manan ayang manyan na haribatan sarta maaalo yang utwa annal kufra bit-taguti ruknu at-tauhid mataan na so di ka katarima kukuman kana ba kukuman wala na rukunan ng kuno kapakay sa sigwan na kung na di pa man nakiblag au bilag ang kaun nakipakay ayaman yan na mabugaduga musik sabab sa niyan hukum sa kukuman ng Allah subhanahu wa ta'ala upamatigian kadian na natigian maadin ang kanan adi nga matari masok kana ba ko kuman wala di nga matarima so kana ba ko kuman wala ka o di nga aya balu ya tiari makana so ko kuman wala na kana ko ba kamuhin kamu suri ka ginan aya man nagugudan makapantag sa giyan kay others tanong aya man yan nakababali ko kuman wala aya tanong dapat ikukumpo mga ginawatan sa apiasan tanubu katagoy sa diyan ka agi nga na po si tanong badasan kan wala ko kapon makinugiw nasan tatak mabutan sa diyan ka subhanaka wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.